Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Diyos marhay na aga po mga ka-agraryo. Iwan po yun na naman po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo hatod sa tuyang kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Proyektong Split. Kan nakaaging episode, naging tampok niya itong bisita ang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division Kandar Provincial Office kan Camarines Sur 2 si ka-agraryong Engineer Aisa Mendez. Na ipaliwanag ni ka-agraryong Aisa ang kahulugan kan Program Beneficiaries Development magi ang Programang Agrarian Reform Beneficiaries Development na may direktang katabangan urog na sa tuyong mga Agrarian Reform Beneficiaries. Apwera kay ka-agraryong Aisa, naging tampok niya itong bisita si Tatay Jaime Doblado asin Nanay Yolanda Tuason kan Duminanao Silverio Estate Cooperative kung saan igwasin ng 2.3 total assets na as of December 2024. Hakot awards ang Duminanao Silverio Estate Cooperative, tamala sinda po ang pinaka-primerong agraryo awardee asin Agri-Sipag Award asin nako apaninda ang Agri-Kita Award. Plus sinda po ang Uma Ani Award Top Sales sa nagtapos pong Feria di Camarines. Ngunya na aldaw, makakaibanan niya to ang sarunan naman pong tampok na bisita. Siya po nakapagtapos sa kolehiyo sa University of the Visayas sa kursong Bachelor of Science in Commerce Major in Accounting taon 1984. Bilang parte kan sa iyang padagos sa pagpaparambong kan edukasyon, nag-adal siya sa Masbate Colleges para sa Bachelor of Laws kan 1999 asin natapos po kan taon 2003. Sa kaparehong taon, nakuha niya man po ang sa iyang master's degree sa Public Administration sa University of Northeastern Philippines UNEP asin po sa Osmeña Colleges. Nagpunan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Assistant Statistician kan 1989. Sa tabang asin sa tulong dekadang pagsiserbe kay ni, naging makuluran sa iyang karera hasta po sa magtukaw siya bilang Provincial Chief Administrative Officer kan 2022 hasta pong sa presente. Bunga kan sa iyong dedikasyon asin pagmakulog sa serbisyo publiko, nadesignar siya bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 Kandar Masbate kay nilang pong Abril taon na presente. Mga ka-agraryo, ang sa mga kaibanan sa rong modelo sa pagiging leader sa pagsiserbe si OIC Parpo 1 Norberto Esquilio. Marhay na aga po, Agrariong Bird. Marhay na aga yung Grace at sa mga lahat ng mga nanonood. Yan, talagang narito po ang ating tampok na bisita, Parpo Bird. Nung nakarang episode ng Masbate, natalakay po natin ang mga programang binibigay ng DAR sa kanila po mga beneficiaryo. Isa na po dito sa nabanggit iyo po ang programang ARBDSP. Maaari po bang muling malaman po namin ang programang ito? Ang Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program ay programa mula sa taas at piniimplementa galing sa Central Office pupunta sa mga Provincial Offices. Sa Provincial Office ng Masbate, ang ERBDSP ay tatlong component. Ito ay social infrastructure building, enterprise development, economic support, and climate resilient farm productivity support program. So ito yung sinasabi nating support services sa ating mga magsasaka o sa mga agrarian reform beneficiaries natin, yung mga nabigyan ng lupa sa ilalim ng regular at split program. Opo, Kagraryong Bert, paano po nakakatulong ang mga programang ito sa buhay po ng ating mga ARBs?
Sa una po, ang ating mga ARBs ay ginagawa natin sila or hinihimok natin silang maging agrarian reform beneficiaries para magkaroon ng legal na personalidad at pwede na silang makipag-transaction or makipag-ugnayan sa mga sangay ng mga pamahalaan na tumutulong sa mga agrarian reform beneficiaries apwera sa Department of Agrarian Reform. Pero habang tumataas yung antas ng kanilang kasanayan at talino para sa pagpatakbo ng organization, hinihikayat din po namin silang maging agrarian reform cooperative para maging preparado sila sa financial and other support na bibigay ng pamahalaan sa kanila na kinakailangan meron na silang personality as kooperatiba. Opo, nabanggit niyo po na kailangan maging kooperatiba para po makatanggap ng proyekto mula sa Department of Agrarian Reform. Maliban po ba sa mga binibigay ng departamento, paano niyo po ba nasisiguro na patuloy pa rin pong naantabayanan at nasusuportahan ang ating mga ARBOs at mga ARBs? Sa ganito nga pong paraan na naging kooperatiba sila at meron tayong mga agrarian reform development facilitators na nag-aalalay sa kanila, palagi silang sinusubaybayan at tinutulungan na makapag-link sa financial credit facilities galing sa iba't ibang agency. Kaya nga hinihikayat namin silang maging kooperatiba. Pero pa dyan, may mga agency na nagbibigay ng mga pasimulang kapital para magawa yung mga processing ng mga products nila na surplus doon sa local market, na surplus doon sa binibinta under sa agraryo merkado po. So talagang malaking tulong po pag yung ating mga ARBOs, yung ating mga ARBs ay pumasok sa kooperatiba. Kagaya po ng nasabi niyo po kanina, maraming mga suportang naibibigay po ang ating departamento. Di po ba meron tayong tinatawag na agraryo merkado? Na-mention niyo po kanina. Pwede niyo po ba itong may kwento? Paano po ito nagsimula ka-agraryo Bert? Ang agraryo merkado po ay nagsimula noong 2023 nang pinasaya nito ni Secretary Conrado Estrella III, yung una-unang agraryo merkado sa buong Region 5 na ginawa namin ng market links or paraan ng bentahan ng mga produkto ng mga agrarian reform beneficiaries at cooperatives ay may direktang maibinta sa tao na hindi dumadaan sa mga traders or yung mga middleman. So sa ganung paraan, lumalaki ang kita ng ating mga magsasaka. At patuloy po nating tinutulungan sila na habang hindi pa nila na-harvest yung mga tinatanim nila at yung mga pinoproseso nilang mga produkto, meron pa rin binibigay ang Department of Agrarian Reform na Sustainable Livelihood Program tulad ng pamimigay sa 8 agrarian reform beneficiaries taon-taon ng 3 cattle per agrarian reform para sa off-farm livelihood po nila. Opo. Kagawang Bert, parang nalaman ko na mismo Secretary Estrella yata yung pumunta para dito sa ating agraryo merkado sa lalawigan ng Masbate. Po, noong Abril 2023 po, kasabay din po ng pamimigay namin ng titulo doon sa e-title sa mga magsasaka under split program. Napakalaking tulong talaga po at lalo na at yung Masbate, naging maganda yung programang agraryo merkado at meron tayong partnership sa ilang mga agencies kagaya po ng PNP at ilan pang mga grupo. Kagraryo Bert, napag-alaman ko na nakakuha kayo ng National Award ang Masbate noong 2024 at 2023 dahil po sa magandang tulong na nabigay po natin sa ating mga partners. Ito po sa Partnership Against Hunger and Poverty, ang Department of Agrarian Reform Masbate ay nakatanggap ng 3 award in 2024. Ang una noon is second highest in sales for the PNP, yung pagpag-ugnayan natin sa PNP, pagbibinta natin ng mga produkto ng mga agrarian reform beneficiaries. Then naging second highest sales of the Region 5. Then highest sales in Region 5. In 2023, ang Masbate ay naging most outstanding provincial office in PHP Accomplishment Program. At sa ngayon, may bagong proyekto ang Masbate na nauuna naman sa dati. Ito yung
paggawa ng banana tissue culture na kung saan nagawa ng banana laboratory at dito ibibigay namin sa Tagbon Agrarian Reform Beneficiaries. Sila yung pinakauna sa Department of Agrarian Reform sa buong Pilipinas, yung pagparami ng mga binhi ng lakatan banana culture. Wow, so talagang nakakahanga yung partnership na ginawa ng inyong pong tanggapan sa ating mga katulong at mga ARBs sa lalawigan ng Masbate. Maraming salamat, Ka-Agraryo Bert. Dito na tayo sa ating feature na Agrarian Reform Beneficiary. Nandito po ngayon si Ka-Agraryong Dominador Saplaran. Yan, Ka-Agraryong Domeng ng Barangay Tagbon, Milagros, Masbate at ng Tagbon, Hamu-Rawon Agrarian Reform Community. Mga kasama si Tatay Domeng. Yan, talagang legit na isa po siyang farmer. Mula pagkabata, elementary pa lang siya, ay tumutulong na sa kanyang mga magulang para sa mga gawaing sa kanya pong sa mga katulong nila doon sa bayan po ng San Fernando, Masbate. At si Tatay Domeng, base digdi sa nabasa ko, Bicolon ko na Tatay Domeng, na miyembro ka ng Tagbon Agrarian Reform Cooperative since 2020. At ikaw po ay napili as Vice Chairman ng Tagbon Agrarian Reform Beneficiaries Organization 2020. And after ARBO's registration sa CDA, ika po ay nailihir bilang Vice Chairman kan 2022 sagod sa panahon pong ini. Mga kasama kan November 4, 2024, nagsumpa po siya bilang Parcom Chairman duman po sa probinsya kan Masbate. And ang pag-uuma, talaga po ang puhunan kan sa iya pong pamilya. Si Ka-Domeng nagpromesa po ni pagpapadagos niya ang pagtanong para sa karahayan kan sa indang organisasyon. Mga kasama, mga ka-agraryo, si Ka-Agraryong Domeng Saplaran. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating napakagaling na host at sa ating ka-agraryo, si Partner Bert Esquillo na Parto 1 ng Masbate, DAR. At sa ating mga ka-agraryong mga kasama sa pagsasaka, magandang umaga rin po sa inyong lahat. Opo. Ka-Agraryong Domeng, para po mas lalo ka pong makilala ng ating mga ka-agraryo na nakikinig po sa ating programang Kape at Baretang Agraryo, maaari po bang mas ipakilala po ninyo ang inyong pong sarili? Ako po, bilang isang miyembro ng agraryo po, nagsimula pa ako sa pagsasaka noong maliit pa ako, bata pa ako, elementary, nagsimula. Yun ang ibinigay sa amin ng aming ama na sa pagsasaka kailangan maging focus ang ating buhay kasi noong panahon nga iyon ay kukunti pa lang ang kita ng aming ama dahil bilang driver kumikita lang siya ng 4 na piso isang araw. So hindi po kaya yung suportahan ng aming pamilya sa pamamagitan ng kanyang employment sa DPWH. At kaya nga po kami ay nagkaroon ng pagsasaka para matustusan at madagdagan ang aming kita na mabigyan ng pagkain sa araw-araw ang kanyang mga anak ng 3 beses. At ako po nagpatuloy hanggang sa nakatapos po ako ng pag-aaral sa high school. At nung mag-college po ako, dahil kulang din ang pera ng aming magulang, 3 kami magka-college. Bali, ako po yung pangatlo nag-self-supporting pa ako para makatapos sa aking pag-aaral. Nagtrabaho po ako sa Provincial Treasurer's Office bilang land tax clerk. At saka nag-aaral po ako nagtrabaho po ako sa National Irrigation Administration bilang member ng Sorbe team. At nung magpunta po ang FSDC sa Masbate, ako po ay nag-apply. At nang matapos po yung aming processing, hindi po pinaalam sa amin kung sino yung nakuha. So bali umapply po ako uli bilang teacher kasi pasado po ako sa LET. At nakuha naman po ako bilang guro doon sa isang bayan ng Masbate sa Aroroy High.
At noon pong magre-report na, binigyan ako ng pagkakataon na magpunta na doon, may order na bago dumating yung Lunes, pagka Sabado dumating po yung order na galing sa FSDC Manila, pinagre-report po ako na mag-training, kasama na po yung ticket at saka yung allowance ko. So bilang guro po, dalawa pa yung pagpipilian ko, bilang guro at saka bilang magsasaka. So pinili ko po yung pagsasaka kasi alam kong madadagdagan yung kaalaman at karunungan ko tungkol sa pagsasaka kung dito ako papasok sa Farm Systems Development Corporation. So nung magtrabaho pa ako sa FSDC, naging provincial manager pa ako kinalaunan, at doon ko po nalaman ang pagsasaka ay mas kailangan ng ating kababayan kasi napaka-traditional ng kanilang ginagawang pagsasaka. Yung mga sinauna pa. Doon sa natutunan ko sa FSDC, mga modern farming technique na yung aming pag-aaralan, nagkaroon po kami ng seminar doon sa ERI, sa Los Baños, at naka-seminar din po kami doon sa Development Academy of the Philippines tungkol sa pagsasaka at pag-organize ng mga Irrigators Association. At hanggang po sa ako'y nagtrabaho din sa hospital, kahit po ako nagtatrabaho sa hospital, nagsasaka pa rin po ako. At noong ako'y nagtrabaho sa register sa Masbate, kinuha po ako doon. At patuloy po na nagre-renta po ako ng aking sakahan doon sa Milagros, sa Bato. At nang maging budget officer po ako sa Balod, kinuha ko ng dating mayor doon na bumalik sa Balod. Yun nga po, balik ako sa Balod at hanggang po sa nag-retire pa ako doon sa Balod bilang budget officer. So talagang nasa puso ni Tatay Doming ang pagsasaka. Magandang pakinggan at na-mention niyo po kanina na parang yun, nag-focus ka sa pagsasaka kaya nakuha mo yung tagumpay, Tatay Doming. Anyway, kailan niyo po ba natanggap ang inyo pong sariling titulo at gaano po ba katagal bago niyo po ito nakamtan? Bali po, natanggap ko po yung aking titulo sa project split ng DAR no lately lang po, noong June 23, 2025 po dito sa Naga. Uy, recent lang. Tatay Doming, ano po ba ang inyong mga kinakaharap na problema noong wala pa po kayong sariling titulo ng lupa at paano po ba nabago inyong buhay nang dahil lang sa proyektong split? Marami po akong pinagdaang problema doon dati kasi ang lugar na yun ay masyadong liblib, masukal at maraming mga iba't ibang klaseng krimen ang nangyayari doon, na hold-upan, kapatayan, at saka may mga threat doon sa mga magsasaka. Kaya bale, umalis kami doon ng pansamantala kasi mahirap na undertake ang buhay mo. So nung magbalik po kami sa na yung may project split po, nalaman po namin na magbibigay na ng titulo sa amin, kaya po nagbalik kami doon noong inorganize uli ang ng agrarian ang aming organization bilang sa DOLI, na-register kami sa DOLI, at pagkatapos po noon ay hinimok po kami ng agrarian na maging isang kooperatiba para yung mga tulong na pagsasaka at mga training seminars ay aming matanggap po na para magdagdag sa aming kaalaman at karunungan sa pagsasaka. Kaya po noong matanggap ko po yung titulo po, ako po ay tuwang-tuwa at ang aming mga kasama kasi 350 plus po kaming tumanggap noon, at doon po namin na siguro na ang programa ng gobyerno ay totoo. At saka maganda po yung aming kiramdam noon kasi wala na kaming problema, wala nang agam-agam, wala nang ano pang bagay na yung aming yung aming sinasaka ay paaalisin kami kinabukasan. Iyon ang kasiguruhan po na ang lupang yun
ay talagang ibinigay na sa amin. Opo. Napag-alaman po namin na kayo rin po pala ay naging Vice Chairman ng isang ARBO at ang kasalukuyang Vice Chairman ng Tagbon Agrarian Reform Cooperative. Sa inyo pong pamamalakad, paano po natin nasisiguro na maayos ang samahan ng inyong mga organization at paano nyo po ito na isalang-alang ang kapakanan ng inyong bawat miyembro? Isang sekreto lang po, at actually hindi po sekreto, isa pong bagay na dapat na malaman lahat, na ang pagiging open or openness sa lahat ng bagay ay isang mahalagang ingredients para ang tayo magkaroon ng tiwala sa atin. At sa lahat ng mga gawain po ay pinapaalam po namin sa mga pagpupulong sa bawat programa o ng binibigay sa atin. Pinapaalam po namin sa kanila na transparent po yung ating pamamalakad. So pwede kayong magtanong kung hindi nyo nagugustuhan at binibigyan po kami ng pagkakataon na maipaliwanag sa kanila na ang pera na binibigay ng mga kasama namin magsasaka ay dapat ingatan upang ang tiwala ay hindi maalis at patuloy na ang pag-asenso ng bawat magsasaka ay sigurado. Napakagandang mensahe po ng isang chairman, mga kasama o vice chairman ng Tagbon Agrarian Reform Cooperative. Kaagraryong Domeng, alam po namin na mula sa pagbuo ng inyong organization hanggang sa maging kooperatiba at nariyan na po ang DAR, pwede nyo rin po bang ipaalam ang iba pang mga suportang serbisyo na naipaabot sa inyo ng DAR at paano po ito naging malaking tulong lalo na po sa inyong mga samahan? Opo, napakaganda po ng programa ng agrarian para sa amin. Marami pong tulong na pinaabot sa amin. Kami po ay tinulungan nilang matuto ng pagsasaka tulad ng Farm Business School. Tinulungan po kaming matuto sa kung paano i-manage yung organization namin financially at saka yung mga binibigay na mga tulong tulad ng mga makinaryas na binigay sa tulad ng traktora ay tinuruan din kami kung paano ito i-manage na hindi po masira kaagad at ito ay magbigay ng dagdag sa aming kita at dahil ang aming co-op ay hindi naman profit-oriented, medyo mababa ang aming pagpaparenta upang ang lahat ng mga kasamahan ay maka-avail at makagamit nito sa tamang panahon upang ang kanilang ani, ang kanilang pagsasaka ay makaagapay sa iba na hindi kayang magbayad doon sa gamit na pinamahagi ng agrarian. Meron pa pong binigay sa amin ng mga pangkabuhay tulad ng peanut brittle production. Tapos binigyan rin po kami doon sa black farming, binigyan kami ng seeds at saka fertilizer para maparami ang ani. At doon nga po, tinayo sa amin yung lakatan na banana tissue culture na lalo pong magbibigay po yun sa amin ng malaking kita sa aming mga kasama. Kasi this is the first time na magkaroon po dito sa Bicol region at sa the whole country na yung banana tissue culture ay talagang napakaganda ng oportunidad na magdagdag sa amin ng kita. Kasi yung sa Davao masyadong mahal. At marami pa pong iba ang natulong na binigay sa amin. Sila ay tumulong na ma-acquire yung auction market kasama ng LGU para lalong kumita kami ng malaki doon. Opo. Nabalitaan po namin na kayo po pala ang kasalukuyang Provincial Agrarian Reform Coordinating Committee's Chairman o PARCOM. Ano po ba ang mahalagang papel na ginagampanan ng isang PARCOM Chairman? Mabigat pero mahalaga po ang papel na binigay sa amin at isa po yung challenge para sa amin doon sa Masbate bilang PARCOM Chairman po. Kami po yung na inatasan o binigyan ng mandato na i-monitor yung lahat ng mga proyekto ng DAR sa probinsya ng Masbate, programa at saka yung mga aktibidades upang masiguro na yung mga proyekto at programa ng DAR ay naipapatupad sa magsasaka o sa level ng mga magsasaka
At kayong mga magsasaka naman ay kasama po sa aming minomonitor na yung ibinibigay ng natulong ng DAR ay hindi po nasasayang at naaayos po ang pagpapatakbo. At kami po, bilang Parcom, kami po yung link between the government sa gobyerno at saka sa mga magsasaka upang patuloy na daos ang mga project, patuloy na makatulong sa mga magsasaka at iyon ay magbibigay sa amin ng magandang ani at kita upang masiguro na ang bawat miyembro ng magsasaka ay may 3 beses na pagkain sa kanilang lamesa. Sa kabila ng mga responsibilidad na ito, ano po ba ang inyong naging inspirasyon upang ipagpatuloy ang tapat na pagsiservisyo sa inyong pong mga organization o asosasyon? Isang bagay lang po ay yung nais kong ipabatid sa kanila na yung mga natutunan ko, yung mga experience ko at saka yung pagiging isang magsasaka ay isang marangal na trabaho at yun ay magbibigay sa amin ng magandang kita, masarap na pagkain sa misa, ang income ay makatutulong sa pag-paaral sa aming mga anak. At iyon ay magbibigay ng magandang kinabukasan para sa lahat ng mga magsasaka. So talagang hindi po nasayang ang mga tulong nito ng DAR. Ramdam natin ang malasakit sa mga ARBOs at binigyang halaga ng ating mga organizations. Maraming salamat, Ka-Agraryong Dome. Dito na po tayo sa inyo pong mensahe. Baka meron po kayong gustong pasalamatan. Pwede po ninyong ipaabot ang inyong pong mensahe para sa ating mga tagapakinig dito po sa ating programang Kape, Asimbaretang Agraryo. Labis po kaming nagpapasalamat. Hindi lang po ako, kundi ang buong magsasaka namin, ka-agraryo, ay nagpapasalamat po sa ating presidente, kay BBM, at sa ating butihing sekretaryo, si Secretary Estrella III, sa kanilang tulong na binibigay sa aming mga magsasaka. At lahat ng mga ka-agraryo, lahat ng mga opisyalis ng agraryo sa buong Bicol at sa Masbate po. Salamat sa inyong lahat at napakabuti pagpatuloy po nyo para kaming mga magsasaka ay lubos na makahulag po sa kahirapan na dulot ng kahirapan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ka-Agraryong Dome. Balikin natin ngayon si Parpo. Sa kanya pong mensahe, Ka-Agraryong Bert, ito po yung pagkakataon ninyo para ipaabot ang inyong pong mensahe sa ating mga ka-agraryo at nakikinig dito at sa ating programa. Bago po ako magpasalamat, gusto ko sanang banggitin na sa program split, ang Department of Agrarian Reform Masbate from 2024 hanggang 2025 ay nakapag-distribute na ng 4,349 hectares sa ating mga magsasaka na ang bilang nila ay umabot sa 2,888. So a total of 2,812 e-titles had been distributed. At sila po in-integrate na namin sa mga existing agrarian reform cooperatives na lately ngayon nagkaroon ng 5 agrarian reform cooperatives ng assistance from DOLE Integrated Livelihood Program at nabigyan ng 1.3 million para sa bread and pastry production at ngayon po nag-ooperate na po sila. Sa pagtatapos, nagpapasalamat po ako sa ating Pangulo, si BBM, ang ating Secretary ng Department of Agrarian Reform, Conrado Estrella III, ang ating Regional Director sa Region 5, si Director Ruben Theodore Sindak, at ang aming mga kasamahan sa buong Region 5, ang mga Provincial Agrarian Reform Officer 1, 2, at 2, and ang mga kasamahan lahat-lahat sa Department of Agrarian Reform, sa mga magsasaka, at sa inyo pong himpilan ka-agraryo race. Maraming salamat po, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay
Kapitan, Diyos Mabalos, Kaagraryong Bert, Diyos Mabalos, Kaagraryong Domeng. Mga kasama, dyan na naman po nagtatapos sa tuwing episode ni Aldaw sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programa ini sila po tabianan, kada Aldaw nin Biyernes, digilang po sa DWNX 91.1 and 1296 sa Birikan kasi mga radyo asin sa tuyang live streaming sa Arimen DWNX Naga. Ako po ang sinong nakibanan, Kaagraryong Grace Lucentes, Diyos maray na aga po sa Satuya Gabos. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo! Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.